Hi, Bessie! Kukuha lang naman ako ng tubig. Bakit ganito yung nakita ko sa loob ng rep namin? Napakagulong at napakadumi. Sino ba naman ang matutuwa nito? Bago pa nga ako matuwa, inalis ko na nga yung laman ng rep namin para nga rin malinis ko na, Bessie. Dahil kung ganito nga lang din makikita mo pagbukas, sino nga ba naman ang hindi matutuwa? Yung soft drinks na yan, hindi naman namin yan iinumin ng isang araw. Pag nagustuhan nga lang namin uminom, tsaka nga lang namin din niya babawasan. Ayan nga, Bessie, tapos na nga rin ako maglinis ng rep at ibabalik ko na nga rin mismo yung laman ng rep para nga maayos at ma-organize ko na. Sa baba nga ng rep namin, Bessie, makikita mo nga yung paninda kong yelo at dito naman yung frozen food at isda namin. Kung hindi ka pa nga nakapalo, Bessie, please follow my page.